tickle the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW. Good morning mga
ka-Rangers! Ayan, at kahapon nga ang dami natin napag-usapan. At ngayon ay Tuesday! Ay, it's all about pagpili ng mga bagay-bagay sa mundong ito. Bagay-bagay talaga. Bagay-bagay, Oo, partner. syempre. Gusto ko yan, Oo, maraming salamat. Speaking of choosing, talagang maraming salamat sa pagpili sa amin lagi tuwing umaga. Ako ang inyong papapi ang magpapainit sa inyong umaga. Siyempre, also maraming salamat din sa mga nakasama namin for now, almost 2 months na, Papa Paul. Yes, almost 2 months. Choosing to stay with us. Siyempre, kasama si Shakikay, kasama sa kakulitan tuwing agahan. Yes, umaga-umaga, napapakon ako eh. Heart, parang naalala ko yung mga panahon na nagsisimula pa lang tayo talaga. Wow, ang dami na kaya nating nga, partner, natutunan. Oo, and aside from that, pinili din natin kasi baguhin yung mga bagay-bagay partner para mabalanse natin mga ano. And also, shout out to all the frontliners and all those who assisted us yesterday na, Papa Paul. Naturok na kami. Natusok na kami. Oo. At maraming salamat sa Baguio Country Club na kung saan nasa Cordilleran Hall, tama? Yes, partner. And aside from that, napaka-efficient ng proseso mga car rangers. And alam naman natin, the reason na kung minsan napapatagal nga dahil nga we practice social distancing. And we're reminding our car rangers na hindi pa nakaka-sign up, di ba, partner? Na kailangan mo nang mag-sign up at para makakuha ng QR code mo dahil sa entrada pa lang, talaga hanapin na ito ng ating mga security guard. Yes, partner. Kahit saan mga mega vaccination, hindi lang sa Baguio Country Club. Of course. At kailangan meron ka na nakarehistro ang iyong mga pangalan. Oo, kasi the purpose of that, mga car rangers, is that isa-scan na lang siya and that gagamitin kasi yan towards the end of your vaccination kasi yung number mo signifies yung monitoring period mo. Kaya importante yung mga car rangers, sumunod lang tayo. It's a port of data system. Diba? Yes. Nandun din kung ano yung illness mo or ano pang kita mo. At maganda yun para may backup, di ba? Partner, sige nga, tanong ko, was there any side effects sa iyo? Side effect? Feeling ko, naantok ako. Yun nga. Or dahil kasi lunch na time na yun, kaya medyo gutom na kami noon. Totoo. Mabilis naman, pero kinakaya naman. Alauna na tayo matapos hapon. Mag-1 na. Well, that's okay, di ba, partner? Kahit pa paano naramdaman natin na nilalabanan ng katawan. Sa mga car rangers natin, that is a little skeptical pa. Okay kami, Okay kami. Okay kami, I mean, there are really side effects and na-educate naman tayo. Yes, di ba, partner, after nun kasi sinabihan na ito po yung itutusok sa vaccine, ito po yung second dose mo, and that they have given us enough knowledge about the side effects, kung magkaka-fever po tayo, ito yung i-take natin. So, efficient siya, mga car rangers. Kaya huwag na tayong matakot. At habang nandun ka naman, talagang i-orient ka nila ng maayos. Sabi nila, wag daw magkape para hindi daw mag-palpitate. Kasi maraming nanervyos kahapon. Lalo rin kasabay natin si ate security guard. Hi ate, good morning. Alam mo yung takot niya, kinukan na lang niya sa joke. Di ba, partner, parang humaharap siya sa ibang parang masamang tao or sa danger. Pero pagdating sa tusukan, takot si ate. At ayan na nga, kaya nga speaking of that tusukan, talagang mamaya pagbalik ng morning balitaktakan, marami pa tayong pag-uusapan. Kaya tumutok lang dito sa Morning Balitaktakan!
Babalik ang tambalang sipaw! Kanina na pag-usapan natin ang vaccination. Talagang marami sa atin. It's all about Tuesday ngayon, di ba? It's all about pagpili. At piliin na lang natin, syempre sa mga hindi pa napapersuade at natatakot pa, piliin na lang natin kung ano yung desisyon dapat natin, di ba? Kaya nga, partner. And kahapon, di ba, partner, medyo nagkaroon lang ng kaunting, let's say, hindi pagkakaintindihan kasi kahapon, we are lucky mga car engineers kasi dito sa Baguio City, meron kasi tayong choose or option para ng vaccine, di ba, partner? And kahapon, vaccine ito. Oo. And kahapon medyo nagkaubusan kasi ng isang variety ng vaccine or isang brand ng vaccine, I should say. And medyo hindi naging okay. Pero nairaos naman natin. Oo, pasalamat na din tayo kasi dito sa Baguio City talagang umaabot na sa A4 na. Yes, Sa partner. A4 yung category na mabibigyan ng vaccine. Alam mo, nabalitaan ko sa ibang lugar nga, pasimula pa lang ang senior citizen. Oo, at lalo pa lang talagang kakasimula lang nila ngayong buwan, lalo na sa Manawag, Pangasinan, na kung saan 191 pa lang ang senior citizen at nasa A2 category pa lang silang umaabot. At dagdag pa dito, partner, na talagang kahapon ang dami talagang pumila ng mga nasa A4 tulad ng mga security guard, mga front desk, tama, ng hotel, at marami pang iba. And also, some were also with, nakasabay din kasi natin, partner, yung mga may comorbidities, partner A3. Na kung saan talagang may part kasi doon ng kabilang table, haba din. Partner, ikaw ba, with what we've experienced yesterday, meron ka bang suggestion on this matter kung paano siguro natin mapapadali yung ganitong proseso ng vaccination? Ayun, nabanggit nga natin, di ba napag-usapan din natin kahapon. Sana merong lane lang muna or isang area for A4 at A3 para hindi nagkakagulo. Kasi ang nangyari kahapon, di ba, it's all about kapag konti na lang sa A3, kukuha sila sa A4 for that lane. At pwede pa naman ding maayos at maayos ang pag-explain kapag saan talaga yung linya. Kaya kasi minsan nagkakagulo eh. Kaya nga. And yun nga, and actually, yun nga, sasagutan ko yung sinabi ni Papa Paul na talagang swerte tayo dito sa Baguio City kasi nga, yung nga, di ba, narinig din natin that we've received another brand. And kahapon, nakita din namin may ibang brand. And yun nga, meron tayong option yung iba pa nga partner, leftovers na lang yung natitira sa kanila. Kaya wala na talaga silang choice. Yun na talaga yung ibabakuna sa kanila. Ayan, siyempre, ngayong araw talagang pagpili ng ating pag-uusapan. Yes. So, mga chinus mo sa life naman, Sheki. Sheki talaga, partner. Oo naman, partner. Ngayon, we're always choosing to move forward. Diba? With everything na nangyayari. Kasi if you remain on that position, mga car rangers, na hindi ka mag-step forward, wala just, trying your best every day is already a sign that you're moving forward. So, doon ako, yun yung lagi kong nasa isip ngayon. And syempre, I am always motivated because, partner, alam mo naman, I have kids. Ikaw nga partner. Ako naman, choosing, syempre, kailangan mo pa rin piliin yung safe space mo na kung saan kailangan mo pa rin bantayan yan at hayaan mo na minsan kailangan mo talagang hanapin ito. At dagdag pa dito talagang choosing na piliin yung mga bagay na makakatulong para sa'yo. Ayan. At sabi ko nga lagi sa ating mga diba? Partner? Kaya nga, partner. And also, we wanted to ask mga ka-RNgers, what was your recent, anong mga pinili nyo recently? Yes, gusto comment namin below. Yan. Gusto namin marinig. At marami pa yan na pwede namin basahin at lalo na ating mga pagpili ng ating mga sponsors. Maraming salamat pagpili sa aming bilang parte ng ating RNG family. Nandyan ang Cathy Liz, Musar, TJ Home Builders, Baguio Country Club. Maraming salamat Baguio Country Club for accommodating the mega vaccination site dito sa Baguio City. Isa sa mga mega vaccination site. At ang Lemonade, syempre hindi mawawala dyan ang ating strawberry champurado. Nabanggit nga nila na
Ingat-ingat po tayo dyan sa paggamit ng mga photo ng Lemonade at sa mga gumagamit, please lang po, huwag po tayong gumamit ng mga photo ng mga products ng Lemonade. Talagang nakakasad yun. At nandyan din ang Labs Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa Baguio City. Lorma Medical Center, Amyanan Balita Ngayon, Mega Tower, My Manox, NGCP, Pines Estate Gaming Corporation at Studio Coffee na kung saan napakasarap na at hospitable pa ang ating mga staff. At syempre ang bago nating parte ng ating family, ang Pau di Arco. At syempre dyan wala nang aw sa Pau. At it's one of the quality products ng Aldrich Corporation. At dagdag pa dito, hindi lang liniment and masahe ang ibibigay sa inyo ng quality products ng Aldrich Corporation. Nandyan ang ating RoboCoff Lagundi Leaf na kung saan kahit ngayon pa bago-bagong panahon, kaunting ubul mo lang, talagang matatakot ng lahat, talagang makakatulong itong RoboCoff Lagundi Leaf. Hindi lang sa adult, meron din tayong syrup for kids. At nandyan din ang BioClone na kung saan immune booster para sa ating ngayong pandemya na hinaharap natin, na malaki dapat ang part of our immune system. Di ba, partner? Kaya nga, partner. And sa mga dyan, nagtatanong, also they have food supplement, no, partner? Sa mga Pau di Arco, herbal dietary supplement. Yan. So sa mga nag-lose weight, at ito yung tamang paggamit ng mga itong produkto kasi these are discovered and this was processed by our corporation na talagang inaral yung mga ganito, no, partner. Ikaw ba, partner? Yes. Naglolokohan tayo kapon. Ito na lang. Inuwi namin, no? Oo nga, sabi nga namin, yung Pau de Arco na rin tutulog sa akin. Pero joke lang po yan. At syempre, nabanggit din nga natin, nandyan din ang masahe at liniment na kung saan. At sports, the Pau de Arco sports na kung saan, lalo na sa mga enthusiast na aktibo sa sports or kahit hindi sa sports, like active ka, lalo na sa biking ngayon, di ba? Uso ngayon biking. Isang spray mo lang wala nang awa sa Pau. O baka partner, ikaw din pag nag-badminton ka, diba? Pag na-strain yung mga muscles and ligaments yan, meron tayong Pau de Arco for diba, that. pag napapagod ka, kailan mo magpahinga? True! Hugot! Parang gusto ko nung pahinga. True, saan na? Sabado, Sabado, pati linggo. Di ba may kata ganun? Anyways. Diba? Yan Before car enders, before ko makalimutan, kanina ko pa iniisip yun. Gusto ko lang i-congratulate si partner for being a finalist or he was chosen as one of the face of UC of being one of artist ba yun, partner? Can you clarify that? Faces of UC is like yung mga nag-inspire at nakakagawa ng pangalan outside after graduate, alumni, faculty, or student, or simply ordinary ating parte ng isang universidad na nabanggit natin kanina. Kaya yun, it's all about inspiring and motivational story ng kanya-kanyang personalidad sa universidad. Naman, partner. Again, once more, congratulations, partner. Salamat. I don't doubt that you'll get that. Yes, nagulat ako. Kasi syempre, in-interview lang ako that time. Tapos biglang, ito na yung mukha ko. Kaya nga, meron na courtesy yan. Charay! Ay, meron naman yan. Nakita ko yun and isa yun sa mga, artwork mo ba yun, partner, yung kasama mo dun sa frame? Yeah, nakakwan? Oo. Yes, dun sa side. That's the poster of Miguel. Ayun, yes, okay, yun nga pala yung poster niya. At sabi nga nila talagang advocate. Sabi nga, artist advocate and community volunteer. Namiss ko na mag-community. Kailangan natin yan, partner. Anyways, kung sino yung mga gustong may kailangan ng tulong, andito lang kami. Yes, tatakbo pa ako. Election. Tatakwin si partner. Ayan, nabanggit nga natin talaga pagpili ang ngayong araw na to, di ba, partner? Kaya mamaya, tumutok lang kayo sa iba't iba nating inspiring story at balita ngayong araw, di ba, partner? And maririnig na naman natin ang mga boses ng ating mga tumutulong sa atin sa paglaban dito sa pandemya. Ayan, kaya magbabalik ang Morning Balitaktakan! Hear the music of our hearts. Let all music take you there, where star will
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Mga nasa A4 category, nagsimula ng mabakunahan. Mga mega vaccination site na dadagdagan, bubuksan na. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Hindi biro ang tamaan ng COVID-19. Kaya naman, sa pagsisimula ng pagbabakuna sa mga nasa A4 category, si Rodel dali-daling pumila. Kaka-recover niya lang kasi mula sa COVID-19, kaya naman nais niyang hindi na ito maulit. Auditor sa isang hotel si Rodel, kung saan kailangan niyang lumabas para magtrabaho at pasok siya sa A4 category. Meron po nagsabi na pwede na po magpa-vaccine. So, pumunta na po ako dito sa country club para po magpa-vaccine po. At first, nung as a COVID patient po, nung una nakaka-shock kasi hindi ko akalain na matatamaan pala ako. Pero nung nalaman ko na pwede na pala akong ma-vaccine today, very happy po ako kasi hindi na po ako medyo prone sa COVID. Kaya laban lang po. So, kampante ka na ngayon na... Yes, kampante naman na po ako ngayon na nabaksinan na po ako. Hindi rin nagpahuli ang mga nasa sektor ng media. Sakop din sila ng A4 category. Para sa proteksyon natin at sa proteksyon ng mga taong na-encounter natin o yung nakakasalamuhan natin sa pang-araw-araw na pagganap natin ng ating tungkulin bilang mamamahayag. At
tungkulin bilang isang mamamayang Pilipino. Kaya importante yung mabakunahan para sa proteksyon ng bawat isa. Okay naman ang pakiramdam. Wala pa naman akong nararamdamang yung side effects. Magaan pa rin pa naman. Yung braso ko magaan pa naman. Subukan natin, Mama. Sorry. Sa dami na rin ng A4 na pumila kanina sa mga vaccination sites, target ng pamalang lungsod na dagdagan pa ang mga vaccination center. Mula sa 70% na populasyon ng lungsod na babakunahan, A4 ang pinakamarami. Ang ginagawa na namin para mas mabilis pa ang pag-administer, aside from dun sa mga apat natin na vaccination centers, nag-open na kami ng isa, yung Baguio Convention Center, and then we're going to open another one siguro dyan sa Chinese school natin, and then iba pa yung vaccination teams na umiikot to seek out yung mga senior citizens natin who are not capable of going to the vaccination center. And aside from that, meron kaming institutional vaccination program. Ibig sabihin, pupunta kami sa mga institutions at doon na kami mismo magbabaksinate. Siguro mga workplaces na alam namin na maraming mga A4. Another is baka magkaroon din kami ng dyan sa market na another vaccination center dyan sa market para dyan na mismo pupunta. But we're going to start with yung mga porters, kandador, yung mga sales workers, yung mga tagalinis, mga utility workers, yan ang unahin namin dyan sa market. Tiniyak din ng pamalang lungsod na marami pang darating na bakuna. So we're expecting more vaccines to arrive in the next few weeks, especially next month. Mas maraming vaccine, especially now that we are designated or identified as a priority area. Aabot sa halos 2,000 na mga A4 ang natapos turukan ng unang dose ng COVID-19 vaccine sa pagsisimula ng rollout sa nasabing sektor simula noong Biyernes. Umaasa pa rin ang pamalang lungsod na maabot nito ang 70% herd immunity sa Nobyembre. Charles Nico Limon para sa Luzon Headlines. Higit 10 milyong pisong halaga ng marijuana sinunog at binunot sa Kibungan Benguet. Narito ang balita. Tuloy ang kampanya ng PNP para mabura ang mga taniman ng marijuana sa Cordillera. Sa pinakahuling operasyon, higit 10 milyong pisong halaga ng marijuana ang binunot at sinunog sa Kibungan Benguet. Ayon kay PNP Chief General Guillermo Elizar, aabot sa 37,250 na piraso ng fully grown marijuana plant ang sinira mula sa nadiskubring plantasyon sa Sitio Dalipay, Barangay Takadang at Sitio Naptong sa Barangay Padeo. Ang operasyon ay nag-umpisa noong June 25 at nagtapos kahapon. Nasukol ng pinagsanib na puwersa ng Kalinga at Isabela Police kahapon sa Barangay Alunan, Quezon, Isabela ang isang sasakyan na may kargang 10 kilong pinatuyong marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng 1.2 million pesos. Nakumpiska rin ang kalibreng 38 baril base sa report. Nakatanggap ang Rizal Municipal Police Station ng impormasyon ng isang gray Toyota Vios ang kargado ng pinatuyong marijuana na binili sa Tabuk City, Kalinga. Agad pumosisyon ang operatiba ng Rizal Municipal Police sa checkpoint. Pinatigil nila ang sasakyan ng ito'y parating sa checkpoint pero bumarurot. Kaya nagsagawa ng hot pursuit operation ang pinagsanib na pwersa ng Pro Cordillera at Region 2 Police. Bandang 2:00 ng hapon ay na-corner ang sasakyan at naaresto ang mga sospek. Kinilala ito ng PNP na sina Jerwin Lipalam, 24 anyos, Jason Palyares 3,000, 24 anyos din, Alvin Lampagkiab, 20 anyos at alias Marco, 17 anyos. Huli sa pinagsanib na pwersa ng PNP at PDEA sa bayan ng Bangged ang isang umano'y drug personality. Kinilala ng PDEA ang suspect na si RV Bigornia, isang sales executive. Sa bypass operation, nasamsam umano sa suspect ang shabu na nagkakahalaga ng 11,560 pesos. Dahil sa operasyon, kumpiskado rin ang motorsiklo na gamit ni Bigornia sa pagtutulak ng droga. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines.
Ilocos Sur Abra Road, malaking tulong sa ekonomiya at turismo. Narito ang balita ni Charmy Bosque. Malaki ang ambag ng Ilocos Sur Abra Road, lalong-lalo na ang mga Abreño pagdating sa ekonomiya at turismo. Ito ang sinabi ni Bukal Efren Rafanana na siyang committee chairman ng agriculture. Maliban dito, malaking kaginhawaan ng mga taga-Abra dahil makikinabang na rin sila sa mga health services ng Ilocos Sur. Sumaya ti ekonomi ti Ilocos Sur, sumaya ti probinsya ti Abra, ng mas nga mahiraman ti probinsya ti Ilocos Sur. Yung probinsya ti Abra, when it comes to health services, mahiraman damit, gaputa mas nga napimpintas ti hospitals ta dito, nga mga rayat ka ti pasyente. So this is a very good project. Ang proyekto na ito ay inisyatibo at pinondohan ni Congressman D.V. Sabeliano sa pamagitan ng suporta ni Governor Ryan Luis Singson. Ayon kay Bukal Rafanana, 1 hanggang 2 taon mula ngayon ay pwede na itong daanan kung saan 45 minuto lang ang tagal ng biyahe. Hindi na gaya ng dati na kailangan mo pang bumiyahe ng 2 oras mula sa San Quintin Abra, Kinarayan Narvacan at Santa para marating ang syudad ng Vigan. Dream ko pa lang dahil kung mga pagkamang ti Ilocos Sur, ken Abra, tamom, at dati kwa, sentimental value na kanya ti probinsya ti Abra, ta di makila mga minigi bangged, nagbasak di jay ke amok ti rigat ti Tagabra. Nang runa no da pasyente da, ket itry da dito, natidog oras. Halos 100 metro ang tulay, maliban pa dito ang mga daan na magkukonekta sa Vigan hanggang Bangged. Ang tulay na ito ay bahagi ng probinsya ng Abra at maikukonekta sa pamagitan ng pundong inilaan ni Congressman J.B. Bernosa kaya madali itong matatapos. Kidita Abra, ado ti resources da dita nga gapu ti Ilocos Sur. Dagiti grocery daw may tagkatang dito oy. Dagiti kang rona nga kasapulan daw may na dito oy. Datayo ti Kasigan nga probinsya ti Abra, instead nga mapandadялon yung Ilocos Sur, datayo ti Kasigan may raman dagiti. Kakayan tayo dagiti negosyo ken dagiti tourism project. Tado mo dagiti taga-Abra nga sumalsalog nga pan dagiti igiti bay-bay resort ket restaurant. Katatan nalaka dagpababada tayo no da makay nga gatangan siya nalakatay lang mo ti makapan. Maliban dyan, sinabi niya na mas madali nang mailapit ang mga produkto ng Abra, gayon din ang Ilocos Sur. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita ng Morning BALITAKTAKAN. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagbabalik ang tambalang Shepaw! Talagang ngayong araw na to ay talagang pagpili ng iba't-ibang bagay para sa iyo, alam mo yun, ikakaunlad. Yes, partner. Oo. And yung pagpili naman mga car enders is not only for ourselves but for our community. So, mga car enders, kung ready na kayo, Oo, at kahapon nga, di ba, napigtin na natin, pilot natin ng barangay. Yes! At naman, anong barangay at saang barangay naman tayo lilipad? lilipad talaga, literally. Ito na naman ang barangayan ngayong Umaga. At ngayon makasama natin ang ating barangay captain ng Abanao, Zulueta, Chugom, Kayan. Ang haba, partner. Oo. Let's welcome barangay captain Jeffrey. Oo po, Jefferson Cheng. Good morning po. Ayan. Good morning. Good Okay. Yan. Good Good morning. morning po. Yes po, naririnig po namin kayo. Okay lang, sir, if you Yes, can ma'am. take off your mask po. Oo, partner. Ito yung mga what we wanted here, 'di ba, mga car enders and partner, is para ma-update natin yung constituents natin. And then yung mga sa mga barangay na yan is if you want to be involved with your barangay activities, andyan po yung mga barangay natin. Na ngayon, no, pandemya, talagang ang mga barangay captain Okay. natin ng barangay kagawad, talagang bigay todo sa serbisyo Yes. para sa ating bayan. Ayan, balikan na natin ang ating barangay captain ng Abanao, Zulueta, Chugom, Kayan, na si barangay captain Jefferson Cheng. Good morning, Sir Jefferson. Magandang umaga po. Okay. Opo, Okay. na po. Good morning po sa lahat ng mga tagapagkinig ng RNG Luzon. Good morning sa iyo, ma'am. Yes, sir. Mga kapitan, barangay captain Jefferson Cheng, kamusta naman po ngayong pandemya ang barangay ASCO? So far naman na namin yung resilience namin, maayos naman na yung mga gusot, ayos natin ng mabuti. At nakita namin na talagang todo ang serbisyo nyo para sa barangay natin. Oo nga po. At kwento nyo naman po yung mga activities na ginawa nyo para matulungan ang ating barangay. Ay, okay. So far, nung nagkaroon po tayo ng quarantine nung nakaraang taon, nung March 17, talagang kasama ang aking mga council, talagang puspusan po ang aming paalala sa tao, sa aming mga nasasakupan, yung mga ang tawag na rito, yung mga safety protocols natin. At saka hindi na rin po natin nakalimutan yung obligasyon natin sa kanila na ibigay yung mga relief goods, social amelioration, Opo, yun po. ng DSWD. At the same time, yung mga yung tupad, kung alam niyo po yung tupad, yung tulong para sa mga disadvantaged workers, yung mga vendors natin, yung mga nawalan ng trabaho nung mga nung time ng pandemic. Opo. Yes. Tapos meron na rin po yung mga may mga pinauwi po tayong mga balik-probinsya program ng DSWD din. Wow. So nakapag-avail po yung barangay natin diyan. So far may 4 na katao pong natulungan ng barangay sa tulong na rin po ng ating yung DSWD na naman nila.
napauwi po. Ayan, malaking tulong at talagang lalo sa mga nasa ibang lugar, Oo gustong nga, bumalik dito partner. sa probinsya, malaking tulong ang ginawa ni Barangay Captain Jefferson. Kaya nga po. At dagdag pa dito, Yes. Barangay Captain, about po sa ating mga kabataan naman, ano mga Mm-mm. ginawa po nating activities para ma-help sila? Kasi isa sa mga naapektuhan ngayon ay ating mga kabataan. Oo, partner. Yes, precisely. Ang sa totoo lang po nagkaroon po ng yung mental health awareness yung mga kabataan. Kasi kung mapapansin niyo po nung itong time ng pandemic talaga yung mga ibang kabataan natin parang nadidepress sila. Siyempre hindi nila makasama ang kanilang mga kaklase, mga kaibigan, nasa loob lang sila ng bahay. So itong mga kagaya sa tulong ng aking SK chairman, nagkaroon po kami ng social awareness parang seminar, parang ganyan orientation. Nang sa ganun, yung mga bata hindi nila ma-feel na parang katapusan na ng mundo sa kanila. Oo. Kaya At the nga. same time, para makapag-ano rin po sila, meron po kaming mga activity na parang nagbigay sila ng face mask, face shield, mga ganyan. Yan. Kaya nga, Captain, thank you kasi na-consider natin yung youth natin and in collaboration with our SK na nabanggit niyo po. Yes, Sir, ma'am. how about Opo. yung mga activities that we have planned for the rest of the months? Meron po ba tayong mga activities na? Yes, ma'am. Bale, meron po kami mga activities na para sa mga ating mga nasasakupan, gaya sa mga women's group namin, women's organization. Meron po kami mga training na sponsored po ng TESDA or yung mga livelihood programs, yung mga paggawa ng mga, for example, face mask, yung mga gawa-gawang face mask, at saka yung mga food processing. Wow. Yes, talagang bigay Oh, toto yes. at different livelihood ang Oo. pwedeng maibigay. At nabanggit nga natin na talagang tinutulungan natin sila, lalo na ngayong pandemya. Pag-usapan naman natin po yung tupad. Ano po yung syempre yung mga residente na nag-apply for tupad program, ano po yung mga ginawa nila kapalit ng kanilang serbisyo? Okay, kung mapapansin niyo po sa mga pinasa kong mga litrato dyan, kung tutuusin, kami po yung pinakamaraming tupad dito sa Central Business District. Bale, wow. Yes, dito meron ho kaming park na nililinisan regularly, at dito rin sa palengke, since alam po natin dito sa palengke, talagang daanan ng tao ang mga yan. Oo nga po. Pati yung mga jeepney terminals, kung titingnan nyo po, nandiyan po lahat ng jeep na papunta sa iba't ibang mga lugar. So, kailangan talaga panatilihan namin talagang malinis ang aming lugar. At the same time, nagdi-disinfect din sila. Pag mag-disinfect, pag yung green yung pagtatanim sa mga community garden namin na ano naman. Kaya nga po. Nakita namin, Sir Jefferson, yung mga nagawa nyo for the barangay. And Sir Jefferson, balikan po natin yung sinabi nyo na tupad, sa Under Tupad program. Aside from financial assistance, Sir Jeff, anong importance po ng ganitong mga community project ngayong pandemic? Ay ma'am, kasi ito napakalaking kung tutusin, maski wala na yung ayuda para sa tupad. Yun lang siyempre ang kailangan talaga yung responsibility nila dito sa barangay. Although yung tulong sa tupad na yan, parang ano lang yan ngayon lang kinakailangan, pero sana maski walang tupad, nandiyan pa rin yung puso nila sa barangay para paano mapanatiling malinis ang kabarangayan. Kaya nga, di ba sir? So parang after nito, with
or without financial assistance, nabuo natin yung community para maging collective yung effort nila after the pandemic. Sir Jefferson, paano naman po yung bakuna natin? Percentage po ng vaccine natin, kamusta naman po? Okay. Okay, sa under A1 namin, sa mga frontliner, mga medical almost 80% na po ang nababakunahan dito sa aming barangay. Sa kategorya po ng A2, yung mga senior citizens natin, nasa 70% po sila. Tapos sa A3, category ng A3, yung mga may comorbidity, bali 60. More or less, parang ganun po. Yes. 60%. It's a good number. It's a good It is. number yung sa kabarangay Yes, ASCO. ma'am. Yes po. Barangay Captain Jefferson, paano nyo naman po pinapersuade ang ating, syempre, mga senior citizen or other nasa category na mahikayat na magpabakuna? Kasi at that number, Captain, malaki po yung percentage na yan. Malaki po talaga. Opo, malaki po. Kaya po ini-encourage ko po lahat ng aking mga constituent dito na sana magpabakuna sila kasi talagang isang panlaban natin ito sa COVID yung mabawasan lang man lang yung yung nangyayari ngayon. At yan nga, dagdag pa dito, talagang full blast ang ginagawa ng Barangay ASCO with our Barangay Captain Jeffrey at mga barangay kagawads ng ating Barangay ASCO. At yes po. At ang tanong ko pa po, Barangay Captain, syempre ang Abanao, Zulueta, Chugom, Kayan is ang daming tao. It's a part of the business district kasi ang dami. Partner. Paano po natin nagagawa pa rin na mabigay ang health protocols at ma-push ang mga ganitong mga plataforma natin? So sa amin kasi, sir, ang ginagawa namin is more on parang ads. Talagang nagpo-post kami ng mga paalala sa mga sa ating mga kasama rito sa barangay. At the same time, every time may mga paraphernalias po kami dito sa barangay, yung mga do's and don'ts na dapat gawin. At the same time, talagang regular pa rin po ang pag-educate ng aming mga health worker dito sa barangay, yung mga pinupuntahan nilang mga kabahayan dito na check nila, i-monitor nila kung kamusta na sila at sabay yun, i-educate lang, ganyan. Pag-usapan. Ayan, nasabi mo nga talaga nga, Barangay Captain, it's all about promoting using ads and alam mo yun, para may pakita nila. Kaya nga. And precisely. Captain or Sir Jeff, how effective po yung mga paalalang ganyan sa ating constituents? Napakalaking tulong po ito para maging aware sila sa pwedeng maidulot sa kanila ng COVID. Kaya kung papansinin niyo po rito sa aming barangay, lahat po ng mga establishments, mga business establishment at saka at the same time yung mga kabahayan dito, talagang napakalinis po nung ginagawa nila rito. Parang best practice na namin yun dito. Ayan, talagang nakita natin talaga ang kanilang mga ginawang serbisyo para sa barangay, ASCO. At yung partner? yung practices nila and measures to make sure that their constituents are educated kahit sa simpleng paraan lang. Sir Jeff, ano po yung gusto nating sabihin sa mga kabarangay natin? Okay, sa ngayon, wag po natin kalimutan pa rin na sumunod tayo sa mga health protocols. At the same time, wag niyong kalimutan magsuot ng face mask, face shield, at maglinis po tayo, maghugas po tayo ng ating kamay. At sana yung mga hindi pa nako-convince na sana magpabakuna po tayong lahat kasi malaking tulong po ito sa atin. At saka panatilihin po natin malinis ang ating kapaligiran, ang ating tahanan para rin lang sa atin ito, sa kapakanan ng ating pamilya na rin.
Maraming salamat, Sir Jeff. May gusto pa lang pasalamatan ng ating barangay captain. Sir? Okay. Sa pasasalamat po, marami po kasing tumutulong dito sa barangay. Kunin ko na rin po itong oportunidad na ito na pasalamatan ang mga establishment na tumulong dito sa amin. Nandyan po si Sunshine Supermarket, si CN AAA Supermarket, sina Danico, at yung si Panadero, at si Unique Printing Press. Wow naman. Maraming salamat. Sabi nga nila, bayanihan ang mga proyektong ito. Hindi mabubuo kung walang tulungan. Kaya nga, Sir Jeff, maraming salamat po sa oras nyo. And Maraming salamat din po. Maraming salamat. Yes, sir. We will see you soon kasi meron tayong inihahanda para sa mga ka-RNgers natin. Yes, and thank you for always being a reminder sa mga constituents natin. Yes. Thank Have you a great day po. Padayon sa iyong Okay. serbisyo, Yes, Barangay Captain. Okay, maraming salamat po sa inyo. Thank you po, sir. Partner, talagang nagpinatunayan ng Barangay Asgo na talagang yung serbisyo nila is talagang para sa mamamayan. Kaya nga, para sa bayan, mga car-rangers. And yung sabi nga niya, yung simpleng pag-do's and don'ts, mga paraphernalia to remind our constituents and mga car-rangers natin, malaking bagay siya. Kasi nga, yung effectivity rate nila mataas naman, partner, Galing, no? Ang galing ng tulungan na ginawa nila. At nabanggit nga natin, it's all about Choose Day ngayon. Talagang pagpili. Mamaya, mapapakinggan naman natin sa boses ng masa ang mga, syempre, pinili na tumulong ngayong pandemya. Di ba, partner? Kaya nga, partner. Kaya mga ka-Rangers, tutok lang kasi we still have one more amazing guest na magbibigay na naman sa atin ng inspirasyon ngayong umaga and kung paano niya pinili ang mga desisyon niya ngayong pandemic. Kaya samahan nyo kami mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
kang tambalang sipaw. Kanina na pag-usapan natin ang pagpili ng mga serbisyo na dapat ngayong pandemya sa Barangay Asco kay Barangay Captain Jefferson Cheng. Kaya nga, di sugundahan na Oo. natin ng serbisyo pa, partner. Oo, dagdagan pa natin yan. Kaya nga, we have one more guest today that will enlighten us and Yes, turuan oo. tayong pumili, di ba, partner? So we have Mr. Maui Fernando and he is the co-founder in When in Baguio. Good morning, Sir Good morning Maui. po. Good morning, ma'am. This RNG and sa lahat ng viewers ng RNG Luzon at buong Baguio and North Luzon. Ayun. At nabanggihan natin talaga, ang dami ng naglabasan ng mga pages. Oo. And then, mga ginawa ngayong pandemya. Kaya Partner, Oo. Sir Maui, gusto lang namin munang alamin, paano ba tayo nagsimula dito sa When in Baguio? Actually, nagsimula kami as a digital marketing and Facebook marketing agency sa Baguio 5 years ago. And then, since nagkaroon na ng pandemic, we decided to shift our focus and became a tech company. Nagsimula nga kami gumawa ng mobile application. So, we're trying to, yung mobile application na yun, we're trying to really cater the local information and specific services na nasa Baguio lang. at ayun na, naka-interesting, no? Pero sa mga manonood natin at mga ka-rangers dyan na hindi alam ang mga ganito, pwede nyo na pong konting bigyan ng kwento kung ano ba itong services na meron sa atin. Opo. Sa ngayon, sir, food delivery kami. Food delivery app yung ginawa namin na on-demand. Yung mga talagang pinipilahan na mga local restaurants dito sa Baguio. So, napansin namin, wala siya sa mga competitor na app or mga big na brands or apps na meron sa ngayon. So, gumawa kami ng way para magkaroon ng access yung people ng Baguio sa mga paborito nilang restaurant na gusto nilang i-order agad. Tapos nasa malalayong lugar sila kasi we cater to Baguio, La Trinidad, Itogon, Tuba, and Sablan. Yes. Opo. Sir Maui, sa ganitong platform po, nasusuportahan natin yung local and syempre yung cravings ng mga ka-RNGers natin. Sir Maui, ano po yung sakop ng services natin sa delivery? In terms of reach po, nagsimula kami sa mga local restaurants. Like 100 local restaurants. And then nag-transition kami now to incorporating of course yung mga fast food cravings din ng mga tao para at least yung as far as yung mga nasa supang poblasyon, Sablan, Shilan, ano pa ba yung mga malayo naming napuntahan? Sa Flower Farm, sa Alno. Atok. Sa, Atok po. Nako. Yung atok po, pinag-iisipan pa. Medyo hindi pa kaya ng ating mga delivery riders. Yes. Pero right now, it's the Bliss area. Bliss, yes. As long as you're willing to pay the delivery fee, 100% of the delivery fees goes to all our riders. We don't get any commissions from them so that they could take home all of the service fees na nanggagaling. At the same time, nag-create kami ng jobs para sa mga displaced workers. Oo. Ang galing, no? Kasi yung mobile app na to, it's not all about business pa eh. Talagang natutulungan nyo din yung ating mga riders na nawalan ng at mga mamamayan natin na nawalan ng trabaho ngayon and supporting the locals, mga restaurants. And syempre po, ikwento nyo naman po yung suporta nyo sa ating mga local restaurants dito sa Baguio. Lalo na, isa sa mga naapektuhan sila ngayon ng pandemya. Walang turista. Oo nga, Sir Maui. Sir, in terms of the support that we gave to our local restaurants, first is digital transformation.
maraming local merchants, partners, restaurants tayo na hindi talaga, to be honest, hirap gumamit ng ultimo cellphone at social media. So, yung challenge na o-order ka sa kanila, kailangan mong pumunta doon before. So, right now, talagang kami na yung namomroblema ng part na yun. We have trained them to use digital tools. We provide them with digital marketing training, how to prepare for the new normal and going back to jump starting when their business, when the economy subsides. Kasi right now, talagang dumadami yung foot traffic na rin tsaka turista sa Baguio. So we would like them to be discovered on how locals see them, ano yung mga pinupuntahan ng mga locals dito, saan kumukuha ng gisado, ng bulalo, ng lechon kawali, butter chicken, Butter chicken. five-piece pizza. So yung mga yon, pwedeng on demand na kahit sa mga transient house tsaka sa mga hotel actually. May mga dinideliveran kami na kaysa pumila sila and i-enjoy na lang nila sa at the comfort of their hotel area, hotel establishment, yung food na kaysa nakikipagsiksikan sila at pumipila. Yun yung support na binibigay rin namin. Ang galing, no? Kasi like educating din our local art restaurant kung paano nila handle, and then na-educate din natin yung mga tourists or mga locals natin kung ano yung mga saan at saan yung mga food na to. Kaya and then, Sir Maui, paano naman po tinanggap ang when in Baguio or this app of na ginawa ninyo? Actually, we started slow. We started last year. Going 11 months na kami. Magwa 1 year kami next month. Wow! Nagsimula kami sa word of mouth lang. Opo. We don't do direct marketing para hindi rin magulat yung mga partners namin. Kasi most of them talagang hindi digital nomad, kumbaga. So, hindi sila sanay na may umu-order sa app nila, nakikipag-engage sa customer digitally, yung mga ganong challenges, tsaka problems na may na-encounter namin kasi hindi naman namin focus ang delivery talaga. So, we're more of a tech company, tech startup. So, we had to really learn a lot of customer service. Ultimo ako, nagde-deliver rin para yung mga feelings ng rider, tsaka problema na na-encounter nila, ma-experience din namin. So para at least ma-correct, ma-educate din yung tao regarding sa ganitong klase ng service. And sana masuportahan din kami ng more ng locals kasi syempre hindi namin kayang makipag-compete sa mga free delivery vouchers ng mga competitor namin. So pag nag-promo sila talagang usually, pero at least just to give you a quick rundown of our numbers, we deliver around 200 to 300 deliveries every day right now. Tapos tumutulong siguro kami sa ekonomiya ng Baguio dahil nagge-generate kami ng at least 8 to 12 million transactions, worth of transactions every month. So I think that's good na may nako-contribute kaming ganon sa pag-ikot ng ekonomiya dito sa City of Baguio. Malaking tulong, no? Talagang ngayong pandemya, talagang pandemic business ang ginawa ng ating Sir Maui. Sir Maui, itong app is nasa Facebook din, tama ba? Yung When in Baguio? Right now, yes. But we're also available in all of the app platforms, Google Play Store, App Store, tsaka sa Huawei App Gallery.
Wow naman. And Yes. with all of this success at the moment, Sir Maui, what are the future plans that you have for When in Baguio? In terms of future plans, we're already starting partnerships with some logistics companies na tulungan yung mga online seller tsaka at the same time yung mga artists and craftsmen na makapag-deliver ng products nila sa iba't ibang parte ng Pilipinas. For example, ipipick up namin yung mga products nila or ninyo sa mismong bahay ninyo. Tapos, ipipick up sa center namin or sa office namin para ma-deliver siya sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So that's our phase 2. And our phase 3 is to have an online booking services ng mga iba't ibang service products sa Baguio. So ultimo mga medical services siguro, cleaning services, and all other services na pwede pang i-book. We're trying to put it in our platform para at least we could lead the digital transformation of the city of Baguio and of course the nearby municipalities in Benguet as well. Ayan, talagang ang dami na pwedeng gawin. Sir Maui, may gusto po ba tayong pasalamatan dito? Of course, we would like to thank RNG Luzon para sa pag-invite sa amin today. We would also like to thank our partners na talagang naging open-minded para sa maging accessible yung business nila sa iba't ibang tao at communities dito sa Baguio and nearby areas. And of course, to all our partner riders na araw, gabi, ulan, araw na nagde-deliver despite all of the happenings, nasisigawan sila ng customer, nagagalit sa kanila minsan. Parang syempre minsan akala nilang mga tao fast food na mabilis lang iluto. So, nagkakaroon ng misunderstanding. So, talagang naging understanding sila minsan sa mga customers. And of course, sa mga staff and partners namin dito sa When in Baguio, hopefully we could help more and reach more people to be digitally transformed. Ayan na nga. Talagang nauso nga yung pandemic about digital, di ba? Kaya nga, partner. And Yes. Sir Maui, maraming salamat po maraming sa salamat oras po. ninyo. And thank you for having me as well. And magandang umaga sa inyong lahat. Ayun, magandang araw talaga. Kaya nga, Siyempre, partner. yung dalawang guest natin talagang nagpatunay sa atin sa salitang pagpili. Una natin is pagpili ng mga serbisyo para sa community. At ngayon naman is pagpili ng mga strategiya or diskarte ngayong pandemya. Kaya nga, pinili kasi natin, partner, na Yes. pa rin gumawa ng something out of this pandemic, Wow, di oo, ba? tama. So, regardless man mga car engines, kung may pinagdadaanan tayo, merong pandemic or wala, we always have the choice. Hindi lang yan iisa. Sabi nga nila, there's always a choice for you. Kaya, piliin lang natin yung makakapagpasaya sa atin, makakapagpasaya sa ibang tao. Tama. Ito naman talaga. Piliin talaga yung magpapasaya sa'yo. At, Kahit syempre, hindi siya. Ay, sorry. ba? Biglang- Hello, Lemonade. Hello po to the management. Biglang binawi. Well, mga car engines, tutok lang. Kasi naman, partner, Yes. we have naman boses ng masa Oo. that will keep on inspiring us at kung bakit nila pinili itong profession na to, Oo di ba, naman. partner? At syempre, bago dyan, pasadahan naman natin ang ating Oo. mga viewers na Naman. kung saan talagang tumututok
at pumipili sa ating pumili araw-araw. Kaya Ayan, nandyan nga. ang ating si Ma'am Merly Agbayani, Ella Garcia, Christian Zamora, Jomar Sison, at syempre, andyan din ang ating Brenda Tulyok Baldoza. And to our Twitter space, hello po dyan, Daily Ayuda, Oo. and Team Papaitan. Hello Kaya po sa inyo. nga, yung iba hindi naka-tune in live, pero Oo. nagchat-chat sila that they would have a playback mamaya. So sa mga car-rangers natin from all over as well, Oo. Taiwan, UAE, Hong Kong, and also South Korea, sorry. And also, sorry, na-infiltrate, Yes, to South Korea, and the rest of those that are watching Interior Pass Network and Mountain View Channel. Magandang umaga. And salamat sa pagpili sa amin. Yes, at pwede nyo pa rin kami panoodin sa iba't iba naming social platform tulad ng YouTube, Facebook, at syempre sa YouTube, please click the notification bell and subscription button para updated kayo sa ating mga new uploaded videos. At sa inyong hinaing naman at sumbong, gamitin lang #RNG Luzon sa Twitter. Kaya nga, and partner, kasama dyan, we also have Instagram. Yes, And wow. yun yung isa pang platform namin na makikita nyo kami. Kasi nga, we digitalize at pinili natin gamitin tong mga platform na to for everyone na makatutok sa atin via Google, iTunes also, iTunes and podcast. These are other options for you. Ayan, so next na ang ating mapapakinggan ang ating boses ng masa, di ba partner? Kaya nga, kasi dito sa One Voice, bida ang boses ng basa. Hello po sa ating mga mahal na frontliners, sa ating bansa ngayon, sa ating mga doktor, sa ating mga nurse, sa ating mga auxiliary staff o non-medical staff, at sa iba pang frontliners sa ating tindahan, mga security guard, lahat po ng mga kabayan natin dyan na nagtatrabaho sa panahong ito. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong serbisyo sa ating bansa. Sana po ay ipagpatuloy ninyo ang pagbibigay serbisyo sa ating mga kapwa. Sana po kayo ay pagpalain ng Diyos sa walang sawa ninyong pagbigay ng tulong. Kayo po ay ang aming modern day heroes. Kayo po ang natatanging bayani ng ating bansa sa panahon ng pandemya. Muli, maraming salamat po. Moi! Hi to all my fellow frontliners. I just want to let you know that you are doing a great job. And thank you for selflessly serving our community. Keep in mind that you are born to be great. And as the Bible says in 1 Corinthians chapter 16, verse 13 to 14, be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous, be strong, and do everything in love. Kitos! Moy moy! Para sa mga frontliner natin, alam namin mahirap din ang yung mga pinagdadaanan upang syudad ay mapangalagaan. Mamamayan ay huwag na sanang maapektuhan. Ang mga nagtatrabaho sa hospital at sa clinic na ginagawa ang lahat upang mapanatili mga COVID cases ay huwag nang dumami at makapagpagaling ng mga nakakarami, COVID man o hindi. Kababayang frontliner, kami ay nagpapasalamat sa mga pag-aaruga ninyo sa lahat. Kahit sarili nyo na ay napapabayaan para kami lang ay protektahan. Kahit pamilya nyo ay iniiwan para ang iba ay maalagaan. Sa inyong mga pagod at pagpupuyat, kami ay nagpapasalamat. Dahil kayo ay nandyan para sa amin na mga mamamayan, buhay ninyo ay binubuwis upang pandemic sana ay maalis. Ang mga sakripisyo nyo ay hindi mapapantayan ng kahit ano pang halagayan. Salamat sa inyong pagmamalasakit. Pero kayo rin ay mag-iingat upang hindi magkasakit. Go. To all my fellow frontliners, thank you so much for all your hard work and support during this difficult time. Your humility, kindness, and strength are greatly appreciated. Thank you for being our nation's guiding light in the face of this adversity. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Rahel Torres ng BBTigan.
Alam po natin marami tayong pinagdaraanan ng mga pagsubok. Hindi lamang sa ating profesyon, kundi pati na rin sa ating pamilya, sa ating paghahangad na makatulong sa mga nangangailangan at makapagbigay ng dekalidad na serbisyo. Inilalagay din natin ang ating sarili at pamilya sa peligro. Ilang ulit na ring may nabalita ang diskriminasyon sa mga health workers sa pampublikong lugar. Marami na rin ang ating mga kasamahan na nag-uuwi ng sakit sa kanilang tahanan. Hindi na rin mabilang kung ilang beses tayong nalipasan ng gutom dahil hindi tayo magkamayaw sa pag-asikaso sa mga pasyente. Ilan lamang ang mga ito sa mga iniindang sakit na ating dinaranas. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, sana'y lagi nating isiping walang katumbas na halaga ng mga buhay ang ating naisasamba. Sa bawat tao na ating natutulungan, walang katumbas na kaligayahan din ang ating maibibigay sa kanilang mga mahal sa buhay at kaibigan. Naway ang kaisipang ito ay magsilbing inspirasyon sa ating upang maipagpatuloy natin ang walang sawang pagbibigay serbisyo publiko. Maraming salamat. Oo, partner, 'di ba? Napakinggan natin ang iba't iba nating frontliners ngayong pandemya, mapa medical man at sa ating mga supporters na talagang tumutulong sa atin. Nasa yung sa shout out po sa mga BBT CAG community. Maraming salamat po sa pagpayag para maging boses ng masa. And 'di ba, partner, nakakataba ng puso, no? Yung pinili nilang profesyon mahirap. Pinili ng profession ay dangerous at the moment. Ngayong pandemya. At pinili nilang magserbisyo pa rin para sa kapwa nila. 'Di ba, ang ating mga viewers laging nagpapa-shout out. Kami naman ang magsha-shout out sa inyo na sobrang pasasalamat at salute sa inyong serbisyo para sa ating komunidad. Lalo na ngayon, pandemic partner. And mga car rangers, ito pa, isa kong hint sa inyo, hindi lang yan sa Pilipinas, nanggaling yung iba nating boses sa ibang bansa. Outer space. Hindi naman outer space. Pwede naman, partner. Pwede naman ang ating mga kapwa Pilipino sa Pluto. Pwede. At sa Saturn, kasi gusto ko talagang pumunta doon. Totoo. Kasi baka siya tayo soon. Bukas. Sarap. Ayan. At syempre, kidding aside, talagang we give our deepest gratitude talaga sa ating mga frontliners. Kaya nga, no amount of words and gratitude can suffice yung pagiging thankful namin sa inyo, and we're really grateful na lumalaban tayo, lumalaban kayo. Yan na pala. Sa itong pandemic na to. And RNgers just a friendly reminder as well that we also do our part, partner, Yes, tama naman. Na talagang nandyan tayo, binibigay din natin ang ating serbisyo para sa ating community through information at mga balita. And going to that, mga RNgers, partner, starting July 1 to July 31st, we have a new classification rather of the new quarantine. So for MECQ, from partner, MECQ Modified Enhanced Community Quarantine, Cagayan, Apayao, Bataan, Lucena City, Puerto Princesa, Naga City, Iloilo City, Iloilo, Negros Oriental, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Cagayan de Oro City, Davao City, Davao Oriental, Davao Occidental, de Oro, del Sur, del Norte, Butuan City, Dinagat Islands at Surigao del Sur. At syempre, ang date natin dyan is until modified MECQ until July 15, 2021 sa nabanggit nating mga lugar under MECQ. Thank you for that reminder, partner. And syempre, naka-GCQ naman tayo from July 1 to 31, NCR plus Rizal, Bulacan. But that is until July 15 only, including Laguna and Cavite. However, the rest until July 31st na po tayo. Baguio City, Ifugao, City of Santiago, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Batangas, Quezon, Guimaras, Aklan, Bacolod City, Negros Occidental, Antique, Capiz, Zamboanga, Sibugay, City of Zamboanga, Iligan City, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Agusan del Sur, and of course, Cotabato City. That's until July 31st, And for our modified ating General Community Quarantine, rest of the Philippines, kasama po ang
Ulitin ko, kasama po ang Spratly Islands. Oo ayan. naman. Oo. Claim natin yan, Claim partner. natin yan. Oo. And also sa mga car injuries natin ngayon, Baguio City and La Trinidad, Yes. again, don't forget to check your vaccination schedule because that's also always posted in our social media platform. Always, then magrehistro na para sa bakuna.baguio.gov.ph. Ayan, ang dami po nating kaya kailangan po nating isiguro ang ating pagrehistro sa ating pagbabakuna. And nga pala, partner, just a friendly reminder din dyan. You have to make sure na meron kayong QR code. Yes, oo. Kasi partner, download it, please. Or screenshot. Kasi partner, yung nangyari sa akin, ginawa ko siya, pero hindi ko natanggap yung QR code. So, I have to do it again. So, mga car injuries, please do not forget na dapat may QR code pagkatapos mong mag-register. Okay? Kasi hanapin yan simula security guard sa entrada, pasimula hanggang kapag blood pressure ka. Yes, partner. After nun is papapuntahin ka na ulit sa Vaccination vaccination mismo. na hanapin ulit yon. Pagpunta ulit ng observation time or area, hahanapin ulit. Ayun. Buti ang QR code, hinahanap. Tayo, yun lamang naman. And also, hindi natin kakalimutan ang mga pumili sa ating sponsors, di ba, partner? Pumili sa pamilya ng RNG Luzon bilang parte. Ayan, nandyan ang Cathy Alias, Muzar, TG Home Builders, Baguio Country Club. Maraming salamat sa Baguio Country Club. Yes, Ayan, Lemonade Hotel, Labs Cafe. At nabanggit natin, Lemonade pala, it's all about the strawberry champurrado. Yes. Please po, bisitahin po natin yan. Loves Cafe, Amyanan, balita ngayon. Lorma Medical Center, May Manox, Mega Tower, NGCP, at Pines S8 Gaming Corporation, and of course, Studio Coffee. And syempre, partner, sino pa ba nga ba? Nandyan na ang bago nating parte ng ating family. Nandyan ang Pau. Sa Pau, wala ng aw. Ayan, marami silang mga may bibigay na quality products ng Aldrich Corporation. Kaya nga, from massage oils at saka mga liniment, spray, food supplement. Again, mga car injuries, food supplement itong mga to. Hindi po siya gamot sa mga karamdaman. These are food supplement that are available in pharmaceuticals and nationwide. Dagdag pa dito, sabi nga natin kanina, ngayong pabago-bago panahon, Robocough Lagundi Leaf at Bioclon. Kaya nga. And para sa mga kids as well, we have Robocough for kids. Yan. At ayan na naman, natapos na naman ang isang napakagandang araw. Once again, I am your Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. Siyempre, Shakikay, kakulitan at kakwentuhan tuwing agahan. At ito ang tambalang Sipaw na magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lamang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom,
at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!